I feel you, Madid, sa mga nire-reklamo nyo dito sa bagong Ninja 500 and Z500 na bakit daw hindi na lang ginawang inline 4. Hindi pa rin naka-dual disc brake, wala pa rin inverted forks at paulit-ulit lang daw ang design ni Kawasaki. Alam mo dude, kung yan ang reklamo mo, ibig sabihin lang talaga niya na hindi ito ang motor na dinisenyo para dyan sa gusto mong luho. Kasi sa unang Ninja 400 pa lang ay maliwanag na hindi talaga ito pang bardagulan sa labanan ng specs at pang chuchal na mga features. Gaya ng Yamaha R3, sadyang dinisenyo rin ito ni Kawasaki para maging mabisang pang-abot kayang motor na mapapakinabangan mo for street use. Which is why bakit the latest Ninja 500 standard, kahit mas pinalaki na yung makina na dagdagan ng features at bagong looks, ay hindi siya masyadong nagdemand ng malaking presyo in terms of price increase. Kaya huwag ka nang magtaka kung nabitin ka man sa mga binago nila. Nandyan madits ang ZX4 RR or even ZX6R after the ZX10 RR para satisfy yung inferiority complex mo. Anyway, how is you madits? Long time no see. And yes, hindi na ito cheese chismis dahil actual na motor na ito. Kasi napaunlakan tayo ng Kawasaki here in Naga City in Bicol sa kanilang mga bagong lapag na units. And here are my thoughts to share with you madits kung para sa iyo ba talaga ang Ninja 500. And to make this short, if you're in a tight budget na gusto ng bago at mahilig sa sport bike na kulay green, then you might as well as take a look at this bike. Presyo ng standard Ninja 500 is at 353,800 pesos, and if you compare this to the Ninja 400, you will get an additional extra 52cc, making it a 451cc engine displacement capacity. Ngayon, ang benefits nito ay hindi po para makasabay sa top speed ng inline 4. As I've said before, ang purpose ni Ninja 500 is for street purposes. So yung ambag na mas malaking displacement ay para lang talaga sa mas mabisang pagpapaikot ng makina na nakakatulong na makatipid sa gas consumption dala nang hindi nyo na kailangan ng mahabang buwelo para mag-generate ng bawa. Yes, dude, hindi ibig sabihin na mas malaking makina, mas matakaw agad sa gas. Nakadepende pa rin yan sa engine design and its purpose of use. Ang isang bagay kaya nag-click sa karamihan ang Ninja 400 is yung ease of use o yung pagiging napakadali niya lang gamitin at pati na i-maintain. Hindi ito nagbago sa Ninja 500 dahil meron pa rin siyang mabait na seat height of 785mm. And I'm 5'7" at komportable akong nakakatukod ng paa. Riding position, para sa akin para lang siyang almost upright naked bike. Dala nang masyadong nasanay ako sa upuan ng R15M. Although slightly lean forward ka dito, so expect mo na lang pag di ka pasanay ay maninibago ka pa talaga dyan. Mas mataas na rin ang windscreen niya, malaking tulong yan para hindi ka mangarag sa long rides. Bumigat siya ng 4 na kilo sa Ninja 400 na nasa 171 kilograms na ngayon. Manageable pa rin naman yan, and again, sanayan lang yan pag marunong ka ng humawak ng ganitong motor. Wala kang maasang advanced racing features sa motor na to. Kundi, ang mas pinatsutsal lang na information display para makasabay sa modernong panahon natin. Gaya na itong bagong negative LCD display na para ka na lang din naka TFT. But if you want something more fancy, then look for the special edition na kargado ng parehong TFT display with other big bikes ni Kawasaki. Nakakipas keyless system na yan that comes with pre-installed accessories. Gaya ng frame sliders, aluminum radiator guard and tank pads for 379,600 pesos. Although pareho naka 2-channel ABS na yan with smartphone connectivity at assist and sleeper clutch na po ang dalawang variants. And as for the design madids, it definitely looks a lot bigger. At medyo mas malapad ng konti kesa sa dati. Due to increase in size and as well as better aerodynamic. Kasi pati kahit hita mo dito ay hindi na malalamog ng hangin. Oo naman, yes, mukhang ninja pa rin talaga kasi ano ba talagang inaasahan mong iba? Para sa akin, it definitely lived up as a legit successor to the Ninja 400 kasi mukhang Ninja 400 pa rin talaga siya at first glance.
Looks like family nga lang ang headlight sa ZXXR dahil pareho lang talaga sila. Naka-low-key front side winglets, and my most favorite parts of its new looks is yung puwet niya. Napaka-refreshing at tugma pa rin talaga sa design elements ni Kawasaki, and I liked it. Pikya naman Kawasaki, makita namin ito sa future updates nyo sa ZX series. But sadly, madids, wala tayong KRT edition. Dalawang color variants lang po ang lumabas dito sa Pinas, which is etong metallic black for the standard and metallic gray for the special edition. Anyway, ang isang rason kaya hindi mo magugustuhan ang motor na to ay kung talagang skilled rider ka na, at syempre yung nasabi ko kanina. Sa mga may inferiority complex na ayaw masapawan ng ibang mas murang motor, Ninja 500 Mad Dudes is a great beginner to intermediate bike na hindi mo agad-agad pagsasawaan. More than enough na yan for street application. Tsaka most of the time, hindi mo naman talaga laging masasagad yan dala ng malubhang sakit ng road condition natin dito sa Pelepen. Ha? Road test baka mo? Open at pwede mo naman akong alokin yan, Madits, pag nakabili ka na. And I'd be happy to crash taste it for you. And big shout out to the Kawasaki Naga branch here in Bicol. Nalilabasan pa talaga tayo ng kompletong bagong variants nila. And yes, gagawan din natin ng content tong Z500 Standard and Special Edition. So let me know in the comment section kung meron pa kayong mga katanungan. And as always, see you madid sa ating next Hindi na Chess Jeremy Smith.